So, ngayon guys, kumulo na yung tubig natin na pinakuluan. Mabat ang tangkad mo. Kasi yan, angkad ko eh. Tingnan mo sa baba, nakapaklo. Sinsya na guys kasi ang tangkad ko ngayon. Yo, what's up mga kagahe? So ngayon, magkanibago na ng vlog. Yo, what's up mga kagahi? Ngayong araw na to, magluluto tayo ng paros. Muna siya, paros. Iwan ko kung anong tawag nito sa Tagalog. Basta sa aming probinsya, paros. At saka ito yung pako o fern na gulay. 3 putahe yung lulutuin natin ngayon. Ito, igisa natin sa sardinas. Then, yung kalahati, i-ano natin, salad. Lagyan ng gata. So, ngayon, unahin ko muna yung paros. Magpakulo muna tayo ng tubig. Ilalaga lang namin para lagyan ng gata. Ito yung ingredients niya. Kamatis, luya, tanglad, at saka sibuyas. At saka yung asin. Galing pa to ng Biti. Thank you pala sa nag-sponsor, Nanay Pilar. Thank you sa paros. At saka ito, fern or pako. Sarap nito, Nanay Pilar. Salamat, Nay. Takpan natin guys kasi mahangin. Para madaling kumulo. Walang pantakip, ikamay na lang. Panuloy daw. Bibi. Guys, alam nyo ba? Sa salog ni kinukuha guys yung malaking river sa amin. Sapa or salog. Doon to kinukuha guys. Tapos pag kinukuha to guys, magdala ka ng bao. Bao. Ganun mo. Kay tapos nandun niya yung mga ganito paros. Wala yan nasa simot. Wala dito sa amin. Galing pa to sa Liti. So, ngayon guys, kumulo na yung tubig natin na pinakuluan. Mabat ang tangkad mo. Kasi yan, angkad ko eh. Tingnan mo sa baba, nakapaklo. Sinsya na guys kasi ang tangkad ko ngayon. Ito guys, ilagay natin yung sangkap. Ito, tanglad, luya, kamatis, at saka sibuyas. Ilagay natin yung, unahin natin yung bibi or kabibi. Saka guys, ilagay natin to yung paros. Okay, so hintayin natin ng 5 minuto guys para kukulo na yan. Simple lang yung pagluluto guys kasi probinsyana. Pero alam pero masarap. Kasing sarap sa nagluto. Kasing tangkad din. Kasing tangkad guys. Oo. So ngayon, lagyan natin ng asin day guys. Asin ay. Ito ng asin. So ngayon guys, ilagay natin yung gata. Kasi kumulo na. Wow. Guys, sarap nito guys. Ito yung bibi So guys, ito na guys, kumulo na yung ano natin, yung paros. Ito guys, luto na to guys. Tikman muna natin to.
Sarap nito, may tanglad oh. Matis, luya, Bombay, sibuyas. Sarap guys, okay na. So ngayon guys, magluluto na naman tayo ng salad na pako. Ito yung ingredients guys. Ito yung mga sangkap, luya, kamatis, at saka sibuyas. Saka ito guys, oh, gata at suka. Bangulong suka. Sarap. Asim mo. Native to guys, sukang nyug. Papakuluan mo natin to guys ha. Tapos ilagay natin yung pako. Maya pag kumulo na, ilagay natin to. Pako. Pako. Mulupad na. Dili pako. Pako. Mulupad. So guys, ilagay natin yung kalahating pako. Kumulo na yung tubig ng salad. Ito na, luto na yung pinakuloang pako. Ito guys, ito yung pako, pang salad nito no. Okay, lagay. Nausik na. Na. Burom kag kuan niya. Ano mo? Koreano na ka? Sin. Koreano na siguro. So guys, magigisa na ako ng pako. Last putahe. Last putahe ba guys? Kit ng kanding. Mga kagahi, ito na yung mga sangkap sa pako na igigisa namin. Ito yung bawang. Sibuyas. Ito yung kamatis. Ay, ilagay natin yung siling atsal. Atsal o atsal. Bell pepper. Okay, atsal na sa amo. Ngayon guys, ilagay natin yung sardinas, pambansang ulam. Wow! So ngayon guys, ilagay natin yung pako. Lagyan natin ng oyster sauce. Ito, nagdala ng linamnam sa luto natin. Lagyan natin ng kunting tubig. Lagyan natin ng asin. Tsaka paminta. Kuluin mo natin guys na 5 minutes or 3 minutes. Hintayin natin kumulo para lumambot yung pako. So mga kagay, habang ginigisa pa natin yung kalahating pako, i-prepare ko muna to yung salad na pako. Lagay natin yung mga ingredients, mga kagahi, luya, batis, at saka sibuyas. Then, lagyan natin na gata. Wow. Suka. Asin. Salad. So mga kagahi, ito na yung salad natin na pako, na ginataan. Ito naman, luto na to. Patayin na natin to. Patayin natin yung apoy. Palungin. Okay na.
daog na. Kauna. Kainan Ano na. hinihintay natin? Kainan na. Kainan na. Yummy. O guys, ito na yun. Kakain na tayo. Oh, kakain na kami. Ito yung pako na ginisa, oh. Ang sarap guys. Nilagyan namin ng yellow corn. Mais na yellow. Ito guys, oh. Yummy. Kami kayo guys, pako. Ito, yung mais, oh. Mais na dilaw, oh. Ang sarap. Kamayan na. At saka ito yung salad na pako. Lami kayo. Mga kagahi, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aming channel ha para updated kayo. Maraming salamat sa panunood mga kagahi. Thank you. Kita-kits sa susunod na vlog.